Huwag maghangad ng pagbabago kung parehong sila pa rin ang inyong iboboto. Yan po mga kapatid. Ang ganda ng sinabi ni Roland Hernandez. Sabi kay na sabi na ayaw nyo na sa ganitong pamunuan, pero naniwala pa rin kayo sa inyong mga vlogger na si Badong, si Bato, at si Bungo ay hindi dapat iboto at si Philip Salvador ay hindi dapat iboto. At si Chabit Singson na eh, hindi dapat iboto. Eh, ano mangyayari? Ganun talaga. Yan ang gusto nila, di ba? Eh, wala rin yung laban-laban nyo. Wala daw respeto ang BP natin, sabi ng BBM vloggers, Kuya Batong si... <laughs> walang respeto. Si Martin ang walang respeto. Kahihiyan na nga siya, eh. nag eye, -eye pa. <laughs> Boss Bad, sana itinuloy ni Senator Bato ang pidealics. Ayan na naman kayo. Ah, nakain na po ng mas malalaking issue yung Pitayalix. <laughs> Sa tingin niyo ba? <laughs> Sa tingin niyo ba i eh, kung question pa ng tao kung si BBM ba ay gumagamit o hindi? Malaking issue na po ang uh, problema nating kinakaharap ngayon. Nasa alam niyo po, lawakan niyo rin po yung ano no, para po ba wag iboto si Bato, ganun po ba? Iboto nyo lang po. <laughs> Baka sa darating na linggo may ma-overdose na. Sir, walang yata talaga <laughs> si Marcos. yung mga Marcos pala. Alam ni Tamba kahinaan ng mga botante paano mapasunod ayuda. Bakit may nanalo na ba siya in national level? <laughs> Akala niya lang yan, alam mo Robert Patulot, hindi pa po yan. Hindi pa po napapatunayan niya na kaya mo magpanalo ng ayuda. Hindi nga siya tumakbong senador eh. Bakit? Alam niya hindi siya mananalo eh. Salamat tayo sir, mayroon tumatayo na BP Sara sa Pilipinas para paglaban ng tama at para sa mamamayang Pilipino. Yan mo ni Christy. Basta nakita ko si Kikong matching dito sa Amerika. Papaulan ko na yan ng mura. Tama lang hukayin si Marcos. Sir, dapat basuraan itapon sila. Respect, biget si respect. Totoo ba magandang admin ng Marcos Senior? Hindi po. <laughs> Dami nga kalaban. Hindi. <laughs> Morning po. <laughs> Napasaya na naman ako ni Madam Sarah. Hinaharang ni Chis Escudero Pidealix at si Tolentino Pia Cayetano hinaharang din ang drag on war sa ng Senado. Hello. Ah, mamaya, titirahin natin yan. Ah, Chis Escudero nga humaharang eh. Ah, mamaya, titignan natin yan. Tol, tinitira mo na naman, Tol. Wala ka kadala-dala, Tol. Engot ka kasi, Tol eh. Nasa, nasa winning ka na. Oh. Ah, winning na yung kabayo mo o bobs talaga. Alam mo tol, magaling ka sa batas, mahina kokote mo sa ano, common sense. Kaya hindi ka na <laughs> Tol, hindi ka mananalo tol. <laughs> Boss Badong, napansin mo ba ang delivery ng mga statement ni BP Sara sa Drag Me to Hell na presscon? Malumanay lang pero nag-apoy sa damdamin at galit sa bangag galit sa bangag na administrasyon. Correct. Correct na correct. Sino ba pwede magkaso kay Tamba? Bakit hindi kasuhan? Ano po ikakaso mo? <laughs> ano po ikakaso nyo kay Tamba? <laughs> Ginawa po nila legal yung ano eh, di ba? Namimigay ng ayuda. Ano po ba kaso doon sa pamimigay ng ayuda? <laughs> <laughs> Boss, basta kami taga North Cotabato, never to Marcos again. La like, Kita mo, prenumot pa yan ni ano eh, ni ni di ba? Sabi ni Normi kasi kalaban mortal ni Normi yung tatay. Sabi kasalanan ng anak, hindi kasalanan ng ama. Kaya kinandidato pa eh. Putya ngayon, kalaban na naman niya eh, MNLF. <laughs> boss, pa-stick para sa matitirahin mo pa. Mamaya po yung mga ano ha, uh, iniipon lang natin yung mga sinasabi ng mga congressman para isahang banat na lang. Alam ko, bibira sila ngayon eh. Matatagal kasi mag <laughs> Tayo instant po siya. nakita natin, pwede na natin birahin. Yung mga BBM ano, vloggers, naghihintay pa yan. Ano, paano natin bibirahin to? Hintay mo. Wait muna kayo. Wait muna. <laughs> <G -C. laughs> Baka may JC yan. Wait pa muna sila. <laughs> Yun po ang ka kaibahan ni Badong sa inyong lahat, mga vlogger ni B. <laughs> Pag soloista ka, bira agad kung anong gusto mong birain. Wala ka namang hinihintay na magbibigay sa'yo ng ano eh, ng impormasyon. Paano birain? Manila Dreams pang Sokmed lang ang Pidea leaks para sabihin nila na grounds para sabihin mahina si Bato eh kabobohan na yon ang gusto nila mag-spark na revolution si Bato eh di mag <laughs> ayo way of boat buying wala namang pandemic correct hintay pa yung script ng boss nila wait sa allowance panigurado lang ha ayan but sobra akong naaliw sa press conference ni BP Sara nakakaano no uh, sa totoo lang magkahalo eh no magagalit ka dahil sa mga revelasyon at the same time nakakatuwa dahil alam mo yun meron kang leader na ito yung panghahawakan ko hanggang yung may pag-asa ka di ba pinapakita sa yun na very dim wala ka nang asahan sa gobyerno na to mga big ticket projects goodbye na yan kasi it will took you take you six years para magkaroon ng mga big ticket projects. So malabo na po yan sa natitirang tatlong taon mahigit. Pero at the same time, may pag-asa ka dahil ito yung leader mo. Eh. No, pwede mo siyang tayaan eh. Kasi yung before si Sara Duterte na magganyan, nangangapa tayo lahat. Sino maglilid sa atin? Sino maglilid? Ngayon, ano na po yan? Talagang ito na yun. Ito na yung leader natin. 20 years si Marcos Senior, Ang nangyari, pangalawa si Marcos Senior sa pinakamayaman tao that time. Pangalawa ni Sultan Bulkeya ng Brunei, nagnakaw ng 20 years. Laruan mga, nakalimutan lang mga dilawan niya, nakikikampi sila ngayon, di ba? No to Marcos in Rizal. Si bipinda yung sinipon, sabi siya, sabi niya humingi siya ng tissues, tao sabay-sabi, hindi siya nagkokoke. <laughs> Tama, Boss, boss wala ka bang video na kay Pierradi binigay ang relo pa, pero si BBM galitang ginanti? Ah, uh, may nakita na akong video dito sa X. Kaya lang hindi ko ma, hindi gumagalaw yung X. <laughs> 20 years ang nangyari, pangalawa si Marcos inyo, sa sa pinakamayamayan. Boss, boss wala ka bang uh, sinuka na minsan, kinain pa tapos isusuka ulit? parang gulat nakakagulat no pero yun talagang katotohanan eh sinabi lang sa atin ni eh, pinaintindi lang sa atin ni eh, BP Sara wala talaga tong ano na to tong CBBM. walang number one. wala talagang number one. so ang umiiral ngayon kaya sabog-sabog may paninindigan at matapang ang BP natin buts bakit ayaw kumibo ng Supreme Court sa issue na ICC bakit po kikibong Supreme Court para saan po ang Supreme Court po hindi po siya nag-de-deal sa chismis. Sila po ang pinakamatatalinong abogado supposedly sa Pilipinas ngayon. Lahat ng abogado tinitingala sila. Bakit sila mag ICC is just a chismis. Chismis lang po yan lahat po na may kaugnayan sa ito. hindi, wiro lang, hindi ako nagagal. Nakakainis lang kasi in-entertain nyo eh pinagtatawanan lang po yung ICC. Ang ICC po, yan po kumbaga, kumbaga tayo, yung ray of hope natin na may natitira pang hope sa atin. Yan po hope nila yan. Yung nagsasalita po ng ICC, nagsasalita pa ba si Trillanes? Busy na sa pagtakbo sa kaluokan. <laughs> Para lang po ma-promote na alam mo yung bigyan sila ng pag-asa na kismis lang po yung mga sinasabi-sabi nila sa ICC. Hindi po tayo member ng ICC. Ano sasabihin ng Supreme Court sa ICC? Desenteng mga tao yun. Hindi yung nagdidil sa chismis. Pinakita ni Jojo de Guzman kinala, kinala sa braso ni Tatay Digong sa PMA graduate. Bad Supreme Court kasabwat sa kaso. Hindi naman po. Hindi po sila kasabwat. Sinuhulan po si si ano si Martin ayon po sa diyan sa article para ilapit ilabi. Oh, hindi po paano magiging kasabwat. Positive si BBM sa ICC, madali siyang imbestigahan. <laughs> Sir sa Aquino at Marcos ang may away na damay ang Duterte family. Boss Bas, walang manawagan na ako na straight vote PDP. Walang ibabawas pero pwedeng magdagdag. Depende sa endorsement ni PRRD sa Senado at Kongreso. Sabi ni Marcos Sr. sa Himalayan, puro na lang kahiyan at problema dinadala na anak niya sa pamilya Marcos. Boycott, bangag, slate, Duterte lang ang dapat nating iboto. Good morning everyone. <coughs> Basta si robot bangag admin. Papasok lang ICC sa bansang walang hustisya. Hindi po yan ang pa ah, ito po ha. From the ah, from the ano yung yung pangalan mismo ICC. Pag sinabi pong international, at least may dalawang bansa o dalawang nationality involved, no? Kaya po international criminal court dapat dalawang bansa pag uh, bansang Pilipinas lang Pilipino laban sa Pilipino bakit papasok ang international ang ibig sabihin po ng inter parang intercolor marami pong color intercolor na basketball marami pong kulay na lumahok kulay blue 'di ba kulay yellow kulay puti. Intercolor Basketball Tournament. Kaya po international beauty pageant, marami pong nationality naglalaban-laban. <laughs> kaya at least may dalawang, may dalawang magkalaban. May dalawa silang iniimbestigan kaya sila papasok. Kasi kung isang bansa lang supreme. Kaya nga supreme. Supreme na siya kataas-taasan. Wala pong mas mataas na korte sa kataas-taasang hukuman. Di ba? Kataas-taasan na nga eh. Ibig niyong sabihin, mas mataas pa sa kataas-taasan. Pagdating po sa isang bansa, yung supreme, yun na po ang pinakamataas. Ah, naintindihan? Dalawa po yun eh. Para ka mapunta sa ICC, una, international, dalawang nationality ang involved. Ikalawa, member ka. Pareho po tayong hindi pareng hindi tayo pasok. Ngayon, kung isa man lang kung walang umiiral talaga, walang justice system. Kasi nakaupo nakaupo yung yung pinuno siya yung gumagawa ng kalokohan sa kanyang mamamayan nakaupo siya walang magawa yung mga supreme court kung may supreme court man doon lang papasok yung ICC para pigilan hindi na nakaupo si Duterte pwede silang magsampa ng kaso Kaya yung mga ICC niyan, wala na po yan. Badong Ratilis po. Paalam, babay. Thank you very much po.